Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng adobong baboy. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibi, malinis ay kamay namin mga taking kapampangan. Manta na po. Opo, manta na po. Yan. Tapos na yung Holy Week. So, magbaboy naman tayo. Ay, Chichi Kalawal. Ayan. Pinapasok lang namin si Kichi. Oo. Mag-iingay siya sa labas. Nagmamantika. Sarap yan. Hoy. At syempre, thank you so much sa natin, reunion kahapon. Ayan, shoutout sa mga kamag-anak natin, Permin, family Permin. Nag-reunion kami kahapon. Yes. Ay, Ni Apo Maria. mga kapatid. Okay na. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tana po. Mga tam. Naman. Na. Kalamansi yun nga yun. Penas lang. Masarap pagka-adobo. Niya pang patatas. Sarap ng tubig na yun. Yan yung mga kamag-anak natin, yung color code, yung mga white, color white na kamag-anak natin dyan. Yan yung sky blue, Yes, green, kulay pink. pink, purple, ayan. Taga dyan lang sila. Ayan. Shoutout sa nila app. Yung iba sa Swine, San Fernando, Arayat, ayan. Shoutout po sa inyo. Ayan. Shoutout si kay Tita Lea Gorneo. Ayan, Gorneo. Ayan. Nagpapa-shoutout siya sa atin. Shoutout mo ko na eh. Dito lang yan. Shoutout kay Tita Lea. Naman. Kahit walang baboy, kahit sarsa lang, pwede. Sarap. Sarap. Sarap ng tubig, malamig. Sobrang init. Ang sarap yung tubig. Manyaman ni sarso. Yung pinang-asim nila, kalamansi, hindi, hindi suka. Kunin mo na ito. Saka na siya. Saka ba? Ngayon kumuha kami ng rice, mga kapatid. Rice is life. Sarap kasi ng adobo. Yes.
Ang sarap ng pagkakaluto. Kaya kung mag-aadobo kayo mga kapodibis, kalamansi ang gamitin. Para mas masarap. Mm. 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 Tabang. Hmm? Ano ba ito? Huh? Ayaw tanong niya, Derby. Hmm? Hmm? Lengot mata, pati butol. Hindi yan. Ay, ay. Yung malutong yun. Ay, magsishoutout ako. Dumami na yung mga shoutout natin. Okay, shoutout po ako. Shoutout po kay Payat Joel Mer. Shoutout daw po sa anak niya na si Jeric Sanggolian from Arakan. Shoutout po. At kay Tita Leia Goneho. Yan, Tita Leia, shoutout po kayo. Salamat po kayong suporta. At kay Boyat Sabado, shoutout daw po sa asawa niya si Gemma Sabado. Hello po ma'am, shoutout po sa iyo. Marlene San Antonio, and shoutout daw sa anak niya si Princess Cyril Nava. Ayan, nag-graduate si Princess Cyril. Congratulations, baby. At kay Danilo, ayan, from Cagayan de Oro City. Rosemary, Jovita de Jesus, Joy Liwanag, and shoutout daw po kina Nia Angelo Lance from Rome, Italy. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Norsada Teng, and happy graduation daw sa anak niya si Datu Arsad Saylila. Ayan, congratulations. Ayan, graduation niya. At kay Elizabeth Coma from Isabela. Shoutout po sa inyong lahat. And salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, kumusta ako po, Ken? Ingat ko po palagi yan. Yes. Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, ayan.
Nanay Babe Kaluyat, Tita Baby Dimla, Chubby Cabezas, and Siopaw Baby Alison Catherine Bugay. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout po. Camille Garsalia, Ruby Garsalia, Alice Garsalia, and Garsalia family. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout. Yes, mga kapudibis, agis namin naman pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah.